Well, my buckle makes impressions on the inside of her thigh. There are little feathered Indians where we tussle through the night. If I'd known she was religious, then I wouldn't have came stone to the house of such an angel. Mga kadiskarte, sisimulan na natin. So sisindan na natin, sindan. So yan, yay. So malapit na mga kadiskarte. So alas 9 na, 9:40 na. So malapit na tayo. Madami pa tayong bala mga kadiskarte. So ikokon natin to. Preserve natin para paputukin mamaya mga kadiskarte. Abangan nyo, papaputukin lahat natin yan. So west side mga kadiskarte, so sisimulan na natin. 11:40 na ngayon. Cut na. So update tayo ngayon mga kadiskarte, nakapag-ready na tayo. So 50 pieces yan, so tweetes sa alas 12 yan. So meron din dito mga kadiskarte. Yay, so fountain lang tong nabili natin at syempre meron pa dito. At itong pinakamaganda na part mga kadiskarte, meron tayong sintronudas dito na 500 rounds. So yan, naka-ready na. 11:40 na ngayon mga kadiskarte, ilang minutes na lang meron pa dito isa. Kikita nyo. Yeah, meron pa isa dyan mga kadiskarte. So naka-ready na tayo para sa gera. So napakadaming tao ngayon dito mga kadiskarte. So yan, 50 pieces. So ito yung maunang sisindan natin. Susunod yon, susunod yan, tapos mauli yon.
Yan lamang pong papanoorin nyo ngayon. So magsisindan na tayo mga kadiskarte. So 12 PM na. Andar! Andar!
panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting